Ayan guys, so nakalabas tong dalawa. Tapos yung isa nandito sa loob. Nakulong. Yan o. Kunin natin yung isa. Ito kasi pumunta dito sa loob. Meron pa yung pato dito na nangingitlog. Ngayon, sara na natin. Then guys, masisira na tong ano ng sitaw dito. Kaya kunin na natin tong mga bunga niya. Masira na, tumba na tong kanya, trellis niya. Pero marami pa namang bunga. Lutuin natin, ulam natin mamaya. Medyo mataas po ito. Marami pang bunga guys. Actually matagal na ito. Marami pa dito. Kalabaw. Nangingitlog na naman yung manok niya guys. Yan o. Yung itlog niya. Ito. Itlog natin. Bukas yun ito. Uy, marami na. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Daming itlog. Yung manok di potjeng. Parehas kaming may lag na.
Pagpakanan? Oo, natin. Ito na eh. Kay kanti kuanti karga na aja kanan ti baboy tang kapakanan. Kay kanti karga na aja kanan pakanan ti baboy tang kapakanan. Tapos dalos sam di ko di kulungan ti baboy. Ha? Kargaan. Walo. Kabain.